Kapatid lang ako. Mas pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secret. Top Secret. Top Secret. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rakitera. At ito nga po ang programang Top Secrets. Meron po tayong caller on the line na nagsishare ng kanyang top secret at siya po ay si... Ano ang pangalan niya? Gabi po. Gabi! Napakoy. Eto kasing si si Sir Renan Dapugo napakwento kaya ayan tuloy. Hindi ko na maalala bigla yung pangalan. Pero Gabi, alam mo, nalimot ko man saglit yung pangalan mo. Pero yung ibinahagi mo sa aming top secret, hindi ko makakalimutan. So, nandun na tayo sa parte kanina kung saan sinabi mo sa amin na yung partner mo na hiniwalayan mo na nagdodroga, binalikan mo ulit. Yes po. Tumigil na ba siyang magdroga nung time na yun na nagbalikan kayo? Nung nalaman niya po na buntis ako, tumigil siya pansamantala. Tapos nung nanganak po ako, bumalik po siya ulit. Shucks. Pero Kaya pero nung time na nagbubuntis ka, okay naman siya mag-handle ng Opo, situation ninyo. Tapos hindi Yes na nagpaparamdam itong si kumpare. yes po. Nagpaparamdam po siya, pero kasi nakablock po siya sa akin. Number, messenger, lahat po. Talaga binlock ko po siya. Hindi ka Kasi ba nga niya po, pinuntahan sa bahay? Pinupuntahan po, pero hindi niya po kasi ko nakikita. Kasi minsan po nandun kami sa kabila, sa side po nung partner ko. Since nag-work from home din po kasi ko nung mga time na yun na buntis po ko. Kaya hindi niya na po ko natsyempohan kahit pumupunta siya. Okay. Pero hindi naman niya nadadatnan si partner mo. Hindi po sila nag-aabot. Pero kilala ni partner mo, 'di ba? Itong si kumpare kasi nga ninong 'di ba? Hindi po. Ay, hindi ba? Hindi po, oh yes po. Hindi po sila nag-meet ever since kasi nga po. Nung time na bininyagan po yung anak nung kumpare ko, hindi pa po kami. So matagal na panahon na naging ninang Yes ka. po. Yes po, Okay. matagal din po. Alam mo, ito yung programa talaga na pet friendly. Kahit may Sorry po. kumakahol na aso dyan sa paligid Hindi mo, tumatawag po kasi. may tumatawag ba? May naghanap po kasi sa akin sa labas, kaya po nag-ingay po yung aso. Sorry po. Wala na, kahit pa paano i-minimize lang natin yung noise nung aso. Patahanin. Paano ba mapapatahan yan? O paano ba mapapatahimik Pag yan? umalis po yung Yung nandun wala na sa po, uminto na yung, Ayan, yes po, umalis na po. Hoy, ikaw dyan sa bahay nila, Gabi, huwag ka nang pumunta muna. Charot lang, may darot. Hoy, Gabi. Yes po. Ayan. Gusto ko malaman kung ilang taon na yung anak ninyo. 1 year old po. 1 year old. Okay. Yes 1 year old na siya. At hanggang ngayon, hindi pa rin alam ni partner na hindi sa kanya yung Hindi bata. po. Hindi po. Nung pinanganak ko po, may time na nagduda siya. Parang sinabihan niya ako na hindi ko naman anak yan eh. Sabi ko, o kung duda ka pala, ano pa ginagawa mo rito sa bahay namin? Okay lang naman eh kung ayaw mo. Hindi ko naman ipipilit sa'yo kung nag-aalinlangan ka. Sabi ko sa kanya. Since nga po nag-i-start na po kasi siya ulit bumalik sa bisyo niya. Kaya nag-iiba na po ulit yung mood swing niya. Pero kalaunan naman po nun, nakita ko din naman po gano'n niya minahal talaga yung bunso namin. As in po, talaga. Tsaka ang malapit kasi sa kanya yung bunso. Talagang every time na nakikita siya, ayaw humiwalay sa kanya. Siya yung tinatawag. Pero Kaya syempre, parang siguro lumambot yung puso niya.
So ngayon hindi na siya gumagamit o gumagamit pa rin paminsan-minsan? Gumagamit pa rin po, gumagamit pa din. Kaya medyo hindi kami talaga din okey hanggang ngayon. Oo, kasi mahirap Kasi nga po 'yan. bumalik siya, opo. Since yung panganay namin is babae, takot po talaga ako. Oo naman. Plus, ang ang epekto niyan sa utak ng tao, iba. Makakagawa siya Yes posible po, ng mga bagay na kahit na sabihin niyang hindi niya sinasadya, pero magagawa niya. At makakapanakit yes siya ng po. tao. Anong pinakamatinding ginawa sa inyo ng kinakasama mo? Sa'kin po, nung time na ano, pinisikal niya po talaga ako. Kaya natakot din po ako talaga sa kanya. Ano po siya nun, madaling araw po, bigla siyang dumating sa bahay namin. Since nakakapasok naman po siya kasi nga nabibisi-bisita niya yung mga anak ko. Dire-diretso po talaga siyang umakyat sa kwarto namin. Tapos sinaktan niya po talaga ako ng pisikal. Kaya Binugbog ka? simula po nun medyo na off limits po siya. Binugbog ka? Sinipa Kasi ka? yes po, talagang Sinabunutan ka? sinuntok niya po ako, kinagisan niya ako ng bag sa mukha. Kasi nakahiga nga po ako nun. Sa anong Parang ang dahilan? gusto niya po, Anong dahilan niya kung bakit niya raw ginawa yun? gusto niya po na may mangyari sa amin. Pero ayoko po kasi. Since nga hindi naman na po kami okay. So, parang inaano niya na may pinagmamalaki daw po ako. Ganun. Kaya medyo na off limits po siya sa bahay dahil nga po namimisikal na siya. And ayaw din po ng mga kapatid ko na nakikita na mga anak ko daw na sinasaktan ako. Siyempre. At ikaw din mismo, ayaw mo rin naman na nakikita kayo ng anak mo na nag-aaway ng ganun o nananakit yung tatay nila ng ganun sa'yo. So, anong plano mo ngayon? Ano po, sa ngayon po, si kumpare po, sinusubukan niya po na ayusin daw namin. Gusto niya makipagkita, minsan dumadaan siya rito, chine-check niya ako na nandiyan nga daw po siya sa labas. Pero po kasi hanggang ngayon po kasi parang hindi naman po konkreto yung plano niya para sa amin ng anak niya. Anak niya na sinasabi niya pero kahit nga po abot ng konting sustento, lalo na nung na-COVID yung anak namin, hindi po talaga ako tinulungan. Parang hindi ko po alam. Naguguluhan ako, gusto niya na okay kami pero para sa akin ayoko. Kasi gusto kong, sabi ko nga sa kanya, kung gusto mo talagang maayos tayo, gusto ko maramdaman yung para sa anak mo, hindi para sa akin. Kasi dugo mo siya, sabi, hindi lang sa akin ka makikipag-ayos lang, na bukas okay na tayo, bibigyan mo ko lollipop, ganito okay na. Hindi naman ganun. Sabi ko, malaki kasi yung nasira. Nawalan talaga ako ng tiwala sa kanya kasi hindi ko nakikita yung sincerity na gusto niyang maayos kami. Basta lagi niya lang tinatanong sa akin kung babawiin ko ba kayo, sasama ka. Hindi po ako sumasagot na maayos kasi wala pong kasiguraduhan eh. Mamaya kukunin niya kami tapos babalik niya lang din kami. Sabi ko sa kanya, alam mo naman sitwasyon ko, kahit malalapit kong kaibigan, walang nakakaalam ng totoo kung sino tatay ng bunso ko. Ang alam lahat yung partner ko. Kasi naka-apelyido na din po siya dun. So parang ayoko po talaga. Okay na po ako ng ganito. Para silang wala. So, wait lang ha, nakaapelyido yung anak mo dun sa tunay niyang ama. Hindi po. Hindi po. Dun po sa partner, sa tatay din po nung una ko. Ah, okay. So, itong sinasabi mong lalaki na to, ito yung nagdodroga mong partner. Yes, yes po. Yes po. So, nakapangalan doon. Yes po. Okay. Tapos yung sinasabi mong lalaki naman na pinipilit kang parang pinipilit na kunin yung loob mo, ito yung kumpare mo. Yes Na po. kung Yes. babawiin ko kayo dyan, tapos Yes ikaw po. tumatanggi ka kasi baka mamaya isoli lang din kayo dyan. Yes po. Kumbaga marami lang dada pero kulang sa gawa. No po. Kasi syempre 'di ba, kung ikaw talaga lalaki ka, pinaninindigan mo yung gusto mong pamilya na buuin sa isang babae o yung anak mo mismo gusto mong panindigan, as in ilalaban mo kung ano yung gusto mong karapatan na, alam mo yung karapatan mo ilalaban mo para
sa'yo yung rights ng pagiging ama dun sa bata. Alam mo yun, talagang gagawa ka na ng paraan. Opo. Hindi yung ikaw pa yung mismo yung tatanungin. Para ikaw pa yung pag-iisipin, di ba? Kumbaga, kaya nga lalaki ang hagligi ng tahanan eh. Tapos gusto niya pa, sa'yo pa manggaling lahat, di ba? Kung hindi ka papayag, ibig sabihin, wala na lang din sa kanya kasi hindi ka pumayag, ikaw pa yung sisisihin niya. Parang, ano ba naman tong klaseng lalaking to? Walang paninindigan. Kung gusto niya magpakaama, gumawa siya ng paraan para maging ama dun sa anak mo. Yun nga po, di naman niya po kasi ginagawa. May Mm. time pa po minsan, at last year, Christmas po, pumunta pa dito yun. Nagpanggap po siya na delivery rider. Tapos binati niya ako ng Merry Christmas. Tapos may dala siyang bulaklak. Ang una ko kagad sagot sa kanya, mas matutuwa pa ako kung gatas ng anak mo yung naalala mo, hindi ako. Sabi ko sa kanya. Kasi siya yung importante ngayon eh. Kasi siya yung naibit sa sitwasyon na di naman niya kasalanan. Pero parang ang gusto niya lang, kunin yung loob ko, pero hindi yung anak niya. Wait lang, paano niya nalalaman yung sitwasyon ninyo? May time po talaga na dumadaan po siya. Akala ko ba hindi kayo nagkikita pero may mga nag-aabot siya may ng mga something? friends din, may mga friends din po kasi kami na magkakilala. Since nga po na siya, nakablock lang siya sa messenger ko. Pero nakakapagtanong siya sa mga friends namin kung andyan ba siya ngayon? Wala ba Mm. siya dun sa kabila? Tapos magugulat na lang ako, nandyan siya, bumibili sa kanto. Ganun po yung ginagawa niya. Mhm. Okay, sige, ganito na lang. Kung nakikinig man tong si kumpare sa pagkakataong ito, baka meron kang gustong ibigay na mensahe sa kanya. Since naka-block siya sa'yo, and feeling ko meron ka pang, alam mo yun, bigat na nararamdaman o mensaheng gustong iparating sa kanya na ayaw mo na lang din sanang ibigay ng personal. Pero baka itong pagkakataon na ito ay maging daan para kahit papano masabi mo lahat yung gusto mong sabihin doon sa kumpare mong yan, na tatay ng anak mo, na malaking bahagi din ng buhay mo. Kasi syempre tatay ng anak mo yan eh. So, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon para makapagbigay ng mensahe sa kanya. Go ahead. Boy, alam ko naman na hindi biro yung pinagsamahan natin. Sabi mo nga, hindi mo sukat nakalain na sa 15 years natin mag-best friend, aabot tayo sa ganito. Okay na sa akin, kahit walang tayo. Kung gusto mo siyang makita, okay lang sa akin. Pero gusto ko sana yung sincere, na hinahanap mo siya, na kinakamusta mo siya. Kasi naniniwala ako na ang pagiging tatay, hindi lang sa salita. Inayawan mo na nga siya noon, una pa lang eh. Huwag naman sana na ngayon na lumalaki na siya, pinaparamdam mo pa rin na parang baliwala siya. Alam ko darating ang panahon, magkakasalubong kayo ng landas. Pero kung darating man yun, hayaan mo na lang siya na manatili na kung sino yung tatay na kilala niya, yun na lang. Kasi ayoko nang gumulo yung buhay niya. Malaki ng pagkakamali na gawa ko noon, pinsisiya ko na yun. Kahit na dumating sa punto na nung sinabi mo sa akin na ipalaglag ko siya, nagdalawang isip ako. Dumating sa point na gusto ko, ayoko, gusto ko, pero nanindigan pa rin ako na may Diyos na naniniwala na kaya kong buhayin yung bata nang wala kayo. Alam mo naman eh, sinabi ko na sa'yo yun nung huli tayong nag-usap. Pinatawad na kita. Bukal sa puso ko yun. Hanggang doon na lang yun. Masaya na ako. Wala nang magbabalikan na mangyayari. Yun lang po. At meron ka bang mensahe para sa kinakasama mo ngayon? Sa kanya po, Mhm. ah, kung itutuloy niya lang po yung sinasabi niya sa akin na rehab, suportahan ko po siya. Kasi lagi ko pong sinasabi sa kanya na ayoko dumating sa punto na lalaki yung anak namin na babae, bubulihin, tatay mo adik.
Kasi ngayon pa lang po talaga sobrang nadudurog ako kapag hinahanap siya ng anak ko. Tapos laging sinasabi ng anak ko na, "Mommy, why daddy always angry? Di niya ako love." Sana makita niya sa puso niya yung pagbabago. Kahit hindi na para sa akin, kahit para na lang sa mga bata. Kasi lalo na yung bunso ko, malapit sa kanya. Lagi siyang hinahanap. Sana balang araw makita niya yung pagbabago. Hindi pa naman uli lahat. Naniniwala ako na pag gusto niya, mangyayari, walang imposible. At kung darating man yung pagkakataon na magbabago siya, makikita kong sincere siya. Ayoko din naman na maging broken family kami. Basta makita ko lang na okay siya. Pero sa ngayon, kung nasan siya, dyan lang muna siya, dito lang kami. Kasi hindi pa kami pwedeng magsama ng iisang bahay kasi nga sobrang malaki yung takot ko, lalo't babae yung anak namin. Mas gugustuhin ko pa nga na bitbit ko lagi yung panganay ko kaysa maiwan ko sa kanya eh. Kasi takot talaga ako, lalo na sa dami na nangyayari na napapanood. Hindi natin alam. Tiwala lang kay Lord. Bibigitin niya yan. Yung pagbabago na yan. Yun lang po. Gabi? Yes po. Gumaan-gaan ba kahit papaano yung nararamdaman mo? Opo, sobra. Simula po nung nalaman ko po talaga sa TikTok yung number nyo, talaga po sabi ko, gusto ko pong i-share kasi sa part ko po, wala po talaga nakakaalam kahit isa. Kahit yung mga pinakamalalapit kong kaibigan, hindi po nila alam yung totoo. Kasi syempre natatakot din naman po ako na i-judge nila ako, pero syempre tao lang din naman po ako na nagmahal. Kesa naman po gumawa ako ng hindi maganda para lang mapanindigan kung wala akong kasalanang ginawa. Oo naman. And minsan sa buhay ng tao, alam naman niyang nagkamali siya eh. Hindi naman kailangan ipagduldulan sa kanya na nagkamali siya. Ang mahalaga ay sinusubukan natin gawin kung ano yung tama. And we are trying to be a better person every single day of our lives. Maraming salamat, Gabi, sa iyong pag-share ng iyong top secret. Hindi man po ito yung SPG Top Secret Edition na hinahanap namin ngayong gabing ito. Pero at least masaya na rin po ako na meron tayong taong napagaan ang nararamdaman ngayong gabing ito. And prayers up for you and your children. Hopefully talaga itong si partner mo, no, makapagbagong buhay na. At kung hindi man makapagbagong buhay, 'di ba? Kung ang jowa hindi makapagbago, edi magbago ka ng jowa. Charot lang with harot. Tanungin mo yung jowa mo. Good item ba? Pero bago good item, dapat good person muna. Ay, charot lang with harot. Anyway, sana kahit papaano napangiti ka naman din namin ngayong gabing ito. O, Yes, Gabi. O, sige na, magpapaalam na muna kami at maraming salamat sa iyong pagtawag ha. Thank you din po. Good Sobrang night. nakahinga po ako maluwag. Thank you po. Oh, we appreciate it. At salamat sa pagtitiwala sa amin dito. Bye! Alright, so yan nga po ang ating top secret sharer, Kabisyo. Bukas magsasama naman tayo 2 to 6 p.m. para sa Law Radio Academy. At para naman sa Rocky's Chika Files Top Secrets, 9 to 12 midnight, Mondays to Fridays. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!